morning! Good morning from Rome, Italy. Tapos kahapon nakaano pa ako. Nakahiptek. Yung dito. Kasi akala ko malamig. Diyos ko. 20 degrees dun dumating ako eh. Alas 8 na yun, di ba? It's 5:30 a.m. Hindi malamig. Kayang-kaya. Ang mga auntie mo. Ang sabi ni Kuya, sa mga terminal daw ang mga may magnanakaw dito. Kaya forced. Ito na yung terminal. Dito na kami sa Florence Cathedral.